morning. Ginatanganan ako ang inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Every morning, I will wait to your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Gina. Just call my name, Gina. Doon na na'y anak o doon na na'y bana. I have children and one husband. Si Emil ang akong bana, Dolanday. The name of my husband, Emil. Emilio for short. Usa siya ka taxi driver. My husband is a taxi driver. Lahi sa uban, sa'yo tiguli ang akong banang si Emil. My husband is different to other driver because early bird sleeps early. Gusto niya mo sa'yo uguli aron sa'yo miniyang makauban. I want to early go back on my hometown in my house because he want overhaul my family. Get together and happily ever after. Dili susama sa uban kuwang-kuwang mohatag og boundary. Not like ours, not like others, because the other driver he give exact amount payable of his wife. Lahi pud sa uban. It's different again the others. Kay dili gyud adarit ang akong banang si Emil. My husband is going straight. Church, drive, family, Bible sharing, and Bible study. It's a big difference, Dolanday. In short, butan jud kayo akong banang si Emil. In short, my husband is very kind. Very responsible. Very creative. And very generous. Layo sa akong katingala. Dito na nagsugod. Kining gapnod sa akong kinabuhi. In the back of, I always wonder. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, And that's it. anay tabo. What happened? Mang. Ay, Pang, sino ano mo, Pang? Oy, kabon din ang giday ka, Pang? Oo naman. Oh. Ah, kila mo ni, dukhanan ni mo, ano, wapasuro ka na ng ambyo siguro, di ba? Paspas kayo mo dagan ni mong mitrohan. Eh, na-timingan kay gipakyaw ko gano'n katong kuan, ay Japayuki ba? Tagaan ko tipo. Dukhanan na, pero tinag-20, pero kira kay kwarta man. Oh, bayaran na ako boundary. Naka 3,000 ko karon limpyo na. Natubila na ako, pultang na tong taxi. Pero tingko kihagid ni mo, Pang. Oy, mo rin kung ganahan si Mapang, ubang taxi driver, no? Kay, wag yun. Pero ikaw, ha? Wag kay ka na nga, tarong kay ka nga driver, tarong kay ka nga bana. Importante. Pero duda ko ni mo, Pang, kung sa magikalibrate ni mo na ang imuhang mitrohan, wala. Wala, eh. Wala pa. Pwede din sa mga... Basta ginanda, kay narami po ang ginanda, inas na.
Pang, salamat kayo, Pang. Gusto ba may magi nadala kag pasalubong niya? Uy! Siyempre, makalimot pa ko sa imong paborito. O sa na? Charan! Oy, Chuybat! Ani ganahan kay ko ani Pang, ganahan kay ko ani Pang. Salamat kayo, Batsoy, Pang. paborito ba yan na mo? Gusto na ka to na chicharon, ani chicharon? Ha? Unahan na, kumpleto na. Aba, Pang, mo yun, kuha yun mo akong kiliti. Pamugin na nga pinang ilababo siya kay ko nimo. Pepe! Ay, dyan ay buknoy, ay manabot tayo mo papa, oh. Anak, ipalitan ni ka Ultraman nga dulaan. Hala, oy. Dapat na niya kilaban, Papa, katong sinambuhalang kriminal. Ay, anak, ato dito lang Sunod pagdula. na po na ako palitan ng kalaban ni Ultraman, anak, ha? Dito lang pagdula-dula sa silingan tong tambo kay... Papa, thank you, Papa. Buknoy, dito ka pagdula tong silingan tong tambo kay muram nagdibuhan ng kriminal gapon. Dito ka pagduwa, ha? Okay, Mama. Ikaw ba? Ano na po nang initan na silingan na to diha? Ay, wala yung amigo man na sila. Dede-dede lang ka pagdula, Noy, ha? Okay. Ipadumog na siyang Ultraman. Auntie, kalaban naman ni Ultraman, auntie. Auntie, kalaban naman ni Ultraman, auntie. Ay, kasabok ni mo! Kasampan. Bulog ka nga, sinit kayo nag-ulo na. Nya, umtay manyapo na ta. Diyan na, Tris, ikaw ba? Sa'yo kayo uli kayo, bumondiri po kayo. Tara dito, Tris. Sa'yo ha pa, mo may pagsugod sa TV Patrol, oh. Kaya nakasugod kayo niya bagbalitan din, natamaukan din. Sige. Ay, may tayo, turno-turno sa Tadris Mall Park, kaya kasi magkakwatag mayuhon rin pa sa iro. Sama ako taxi pagkikuting naman ni Pat. Ikaw mong di ang gudi mo ikarga ko doon sa mga. Ano nga yung bugaw kay ko sapatos, kinanglang yun magpasyahin git. Mauna, Pat niya ba? Suman, Kamay dito niya. kasi, birthday. Sling nga naman ba, birthday man yung kuha na dyan. Adi, nasa kupat ki, BE na mo ka Dudong dyan ba? Ay, Pat, kay, Bisag taxi ron? pa na siya drive taxi ron. Kaya sa ano, nag-tricycad na lang siya ba? Okay, kuhan man. Mag-bike ka tricycad. Barato naman ang rinta. 30 naman ang rinta sa trisikan. Ito part, ato dito part kay... Uy, may kito bata ato. Bisitaw na to kay... Sir, to isa ang boarding house. Bitaw, gimingaw na kung tumatato. Dugay pa may nagsabay atong dito kami sa kuhan ba? Bago pa po ko nagsali, tulog drive sa kong taxi. O ba? Oo. Di kay kuhan man good, balo ka. Nadaot din siya sa kuhan, no? Uyab-uyab, no? Eh, loner lang ginang mata, loner kayo. Naginanglan lagi na ito nagchika-chikahon na mata kay maksyo ko kabalaka na. Bukti din, ha? Birthday niya. Pinumdum ko niya, ko siya ka isa. Abi ba ko, lunar na siya. O, loner bitaw na. Lunar ka na yung nagsitsagi dito. Dudong dyan, ay naganana. Lunar din ang ingana. Eh, nangawar to sila kuhan ay, nangawar to sila hamburger. Ikaw lang sabi tao, Pat, kay di ko pwede Eh, pero, ay kabalagap. Di man kayo nagkuhan. Ato na nato ito, kabalo, papahit mo po to. Kuhan lang, hamburger man ang iyang kuhan. Saka kayo itong murag katong ngayon gulay-gulay. Ano yan, picture-picturean niya dito. Isa lagi ko, Pat, kay lagi, Pat. Wala na ka. Sa'yo ta uli kay itong kumanda si Gina ba mo kalinggar budrayog Dali, ko. ako pa lang hinala ni Gina. Tiglan. Ayaw lagi. Kung udto na adto ko pero pag Asa, tawagan ako. Kung na nag-alas 6 dili. Asa, tawagan ako. Udtoin ako, udto. Siguro udto. Oo, udto. Di. Tawagan na kami. Unsa daw? La! Ta! Sila ta! Ito ang giyagaanin niya. Ta! Ha? Ito mo namin mga anda niya to. Unsa daw?
Di kita pwede kunto daw. Gabi daw. Di na pwede kunto kay at last time nanto kong kunto naman si... Ay, sa. Kunto. Lawoy na daw kung kunto. Lawoy na Ano daw. mo na birthday na daw yung lawoy? Naman tayo karin din dito, God. Yatag nanay daw niya, nanay. Yatag daw nanay. Di lang sabi to ko pat kay... Sino matusa ko na pa ko'y... Mingaw man dire, motor na dire. Ngita lang kong laing katikaran sunahan. Ay, kagad ba? Basta ako. Ingna data, nagkarabat kaig mga lagot mo dito. Di isa ko ano, palumaga nga good boy naman ta. O ba? Hey! Idol! Yan, tara po. Ay, idol! Idol! Siya idol, oh. Uy. Miss! Taxi, miss! Grabe ito kasi, ay, ko rin ka nakutos eh. Ay, pwede mo utos eh, kaya para tulog pa mag-utpitra na mga orasa. Lalo ka, may nang udto kay dili ta madudahan sa itong commander, ano? Bakit? Walitirada na to diya. Ikaw ba? Para magkakaroon pa di. Sir, gusto niyo kong utos, sir, kaya kung gabi, sir, magsiang pa magpitra. Ay, nakuto kayo, inurago na kayo sa moon. Nasa maintain lang ko tagos. Sir, ikaw yung mintin sa ko, sir, ha? Oo, gani, hindi. Bantay ka. Balo na ka nga. Sa problema para madyuguan ni sir. Kay, spitra lang gigising pa nga, ipangira mo kwarta mo taas sa gikan na niyang. Kwarta naman, kagkumay ka ng paksi na mayuta sa muhan. Hindi si Karinga diya. Ikaw ba? Dari ba ikaw ba? Gani, sumbihan. Kasi niya practice lang ko daan, sir. Ikaw ba? Basta, udto, bakantil yung kag-udto, ha? Bakit talaga ko ikuha na, sir? Udto, radyo ko pwede kay... May na-udto kay di magduda akong commander. Kani, Nagdahong bisang di biyahe pa ko ron. alas pa kaya natin tulog, anak mo. Kasi lagi, inarurasan. Tulog pa kayo na. Sige, Suryana mo unang matanan. Alang-alang, hindi ko gusto. Ako labot sa paong gano'n. Sir, hardcore kay ka, sir, ha? Ikaw ba? Pagkikigyon sa... Pinamili ko lang pagkabakod, sir. May nang-udto para na ko gagi. Sige na, sir. Sige na, sir. Para magpapakita ko kung lahi. Okay. Masamang ka, sir. Ang dami ni Babag ang susi sa taxi. Kalas ka rin. Paano ka, murang team kay Koy, murang kakaroon ka red taxi. Kayo nga naniguro ko kay sumang ka. Grabe ka. Sir, Oh, nagproblema biya ako kay... Okay naman mo, sir, kay tulong na biya ako kasi malas ako kung kapapapsmer. Wala ko kaparas-pasar ba kay busy kayo ko. okay rin na eh. Ako lang bitay, ako lang gamintin mo. Ikaw rin yun noon, sir. Okay kayo, kinok yan. Alin, sir, please. Usman pa natin, sir. Ma'am! Ay, pang. Ay, butan. Dali. Nakamusta mang biyahe? Okay ram. Oh, gidalan tagal paboritan mong Lumi! Salamat kay Papa. Ano ni mga magagsabon? Wala yung magong air prisoner sa imo ang sakyanan? Ha? Ha? Anda?
Nanimaw ka sabon ba? Ay, naligo ko dito sa muang ko ano, garahe kay tinita ganiya. Uy, Dapat yung kabaliw kasi may stroke ka. Pero ano man? nag-check up ko sa taxi ganiya. Kabalo ako na mo ayo ng taxi gidi ko ganapa pa pagawirag lain na. Babe, kiko ni mo mag-taxi kaya wag yung kakita ka city sim kuko ba, no? Sorry, gusto nimo magka-city pa ko, di pwede mag-brush day kuko di ay. Oo, tama ikaw, good bang. Kaya nga na tapang. Gidudahan ako nimo, ma'am. Wala, oy, nangutana. Di lang ta pwede mangutana. Asawa, gugunin mo Pero pa. gidudahan ko nimo. Wala, oy, ano magduda gugunin mo, God. Action sa tagkalain na nandudahan tanga Eh, tagibuhat na utan. Ayaw, kabalo, magupa nga buutan kay katarong kay ka nga pagkabana. Hinlo kay ka hunahuna. Wadyo kay sala, di ba? Di magaparan ng upang mga bana diya nga makasasala. Gani. Salamat yung thankful dyo kayo ko pa nga. Inana ka sa kuha pa nga. Ting, buta na gini mo. Wadyo kay sala yun. Gani. Mura ka ng tubig, hindi kay nagkuhan kayo, blue kayo, kanang tinaw kayo, no? Tama na. Salamat kayo pa nga. Sambata. Kaya nagdula dito. Nagtataw mo itong DVD dito silingan. Ano to siya mga igagaw di ay? Ay paubano-bana ng baloy ha, kaya dito rin kayo nas baloy. Wala, nilayas naman diha. Nilayas rin. Nilayas na. Pero bang tamada itong bataan, ingon siya nga, mulayas daw siya, wani na yun. Ano naman? Ikapoy daw. Tamada yun, pati paglayas pa. Tapulan maging ng bataan na, wag ipulos ng bataan, eh. Mot nganong gibuhi pa man na siyang ginikana ng bataan na. Pakilimiro magiging na silingan na to. Ikaw na may nakutana. Dungan na mga ganun mga musturya. Dali, ikaw ba? Kuhan kayo pa. Dali. Uy, nalagay bangko lagyan na pang. Nalagay bangko ngayon na napakahapak. Asa. Magbangko na kanahan ko na pang. Saba na to'y bagong idol. Oo ba? Isa yung idol ni mo? Mang Kanol. Ay. Mang. Masa ka diya nga. Grabe po ko. Ay, si kurog-kurog diya, kabalo nga. Napanako ron, magdilig ka kahuwat diya, mawanan eh. Inita ni mo pang, oy. Naso ka kitakigan ka? Sulirap ang mata. Parang sa ka. Init kayo ka. Wala tayo tris lagi mo kainit. Ano kayo? Pagay temperature na. Ha? Kadai lang. Asang to ayos din. Pangangapang. Isusok ka rin. Ang pananatang ka lang pa, matog sa ko. Mawala na lang kinakainit, anak. Kumusta man, Pang? Kumusta may sulti sa doktor? Nag-UTI ko. Ha? UTI? Abi ni mo sulti ang tagapanagsara kay na lalaki UTI yun ba? Ano man, mahal sige, inog-soft drink siguro. Oo na. Inom lagi na kag tubig lagi, kay para dili kayo UTI yun. Sa mamautan mong tubig taxi sa ko, magbawa na lagi ng tubig lagi. Kana sakto gyud na nya karon sa may mga tambal nga resita kay palito na tubig. Ano? Kuan naman daw na kanang tubig naman daw na. Ha? Ganon na daw tubig. Okay Sa mo. ko, luya jud kay kong lawas. Sige pa. Luspad bang kayo ito hanan ni? Nawasan ba kaning abdo ni? Action magilo.
Kapsula, pinisilin? Ano naman ni pinisilin yung tawanan eh? Mutan na daw ko itong silingan na mo, be? Kaning kuan ay kaning katol jud kayo mangihi ko katol jud kayo sabi ni we. What an sa tagtrabaho ani sa explain ani. Basta katol jud kayo. Wag mo to ko giuhaw. Wag mo. Perminti mo ta ko niya. Katol jud kayo pa. Grabe jud kay kakatol. Kas in katol jud kayo. Wow, luwag, Bi. Luwagon ko ni Bi. Katulad yun, ano yun. Unsa naman yun? Apol ko gibon eh. Hoy, Part! Siya nga. Saan may kasi manaw kang drive lagi? Asa pagkagikan day? Kantura ko, Part. UTI ko. Yung UTI magkangasin kang baog tubig. Wala lagi. Baon lagi. Panibod ako imnon. Dapat ikaw baon di ko ng tubig, Part. Inom yung kinagal. Ay, imnon kaya ako tubig register ka ni sa pag-UTI yan eh. Kagid ba? Part, lain na mo, niiwang lagi ka, Part. Lain lagi ba yun? But? Ayun ang soft drinks ah. Hindi, pwede anak. Ay, inom tayo, beer. Yan ang beer. Anak mo yun. Hindi mo na pwedeng beer. Pwede lagi na lagi. Sige. Okay na na. Okay. Libre mo ka na mo. Libre ako ka ko. Mingaw mo po doon na. Mag-iinom na lang ta. Sige. Okay na mo. Tan. Dira sa bango. Pero huwag mo isapi lagi, Part. Ako'y bala. Pulutan. Ako'y bala, tanan. Barbecue. Pilihan begitu. Sige, berpikir. Naglibog mo ni doktora kay katol ba ko kayo nga kung ano'y bilahan doktora? Harsh naman kayo. Ano nag-specify? Gani nga kung kuan ba? Lain magkaya doktora. Uy, mura magkana nga. Ano be? Buka-buka. Tanaw na. Ganina ra doktora. Panturin ni mo yung burna. Dali. Ako sa sikapon ha. Buko. Dara doktora Oo ka na. Wide open na yung kayo ni. Diyos mío. Doktora. Ayaw magbalik-balik kong istorya, doktora. Ayaw pagluhag. Luhag. Doktora. Ano balik-balik ko naman yung istorya, doktora? Wala na nihigo rin akong tingog. Ay. Okay. Masama akong sakit, Dok. Lagi germs o bacteria. Masama ikot pasabot ng germs o bakterya. Pero di ba na parihara na sila, germs o bakterya? Basta. Dahil nakapatagod ni mo. Ungo na ko, Dok. Ha? Pasabot na ako. Manananggal ako? Siyempre, kung naman kay Bana, di ba? Pasabot, Ana, ang imong Bana may carrier sa disease. May sakit ako pa na nung natakdan ko? Oo, gigalito rin imong Bana. Oo. Murag,
Kanang nanglagom ang mata. Kana, marang inana, ni Hugo. Ay, mauna na. Mauna na ang sakitan na. Natakda na kaniya. Ah, unsa? Effective juga ayo. Dok. Dili, Dok. Ay, kalpat sa singaw. Bart, dali na magay ka mapakay, Bart. Ako, Bart, ba? O, kondisyon kay ko, Bart. Agko kay kong singot, ba? O ba? Pero, nga naman, kansa day, magduda ko sa... Ay, Pasa mo, inyong ni... Pasa na ni mo ron, Bart, eh? Ha? okay, pandamay. Sakit na ihin. Pingot-pingot na lang ni mo, Bart. Kiun ko. Pakita dito ka. Yan na lang. Nga naman. Bart, may namagay UTI, Bart. Ito ko UTI pa. Ikado na ba ng UTI? Padung nas pantog kayo ni Urban pang mga linyada dasi mong lawas, Bart. Organic part. Agay, bandamay part. Okay, part. Tabagi ko part. Sakit-sakit. Ikuan part. Nag-listen po gani ko din, Bart. Okay, part. Bart. Bart, no sila ka, Bart. Bart, di mo asawa, Bart, padulong din, Bart. Bandamay. Hoy! Lang! Lang, nanay ka, ma'am. UTI di ayo, ha? UTI, Sabi ni mo, UTI ka? Talawan eh! Sumbagol pa rin mo ko ito. Sumbagol pa rin mong puso day, ha? UTI ka, ha? Bart, sorry, Bart. Sir, apil ka. Misis, walang wilapot na ni Misis. Siguro ka nag-inom ni Misis. Ulit sa balay, uli! Mag-istoryanay ta dito sa balay, mag-istoryanay ta. Usay ayaw, ha? Ha? Nagbinuang na ka na kung tawanan ka. Grabe kayo kung pagsaling di mo dyan karon. Ha? Abi na kong tarong ka, abi na kong maayo kayo ka. So, mapariyari mo tarong upang mga banya diya. You lie to me. Butan yun juga yung akong banang si Emil. Kung sa dihang gitakdan ay kuskanahan. Udtong tutok tayo sa mutirada aron di masakpan. Kaya maski muliog sa'yo, tigin ako sa kadudahan. Wapa ko ng sakit. Wapunta ko masayod ginugay na ko niya ginabiduangan. Pero tingin mo tawanan mo. Pareho rin sa mga amigo. Pinakong nalahi ni siya. Sakit man masaya na kamatuuran pero naman kita niya dulanday. Ipasaylo na lang na ako kay sa lang mong anak ani. Monitoran na lang gini mo ni kada taon-taon. Daghang salamat. Wala mga misis ay mong palipat diha. Ito din na lang.
yung suwat pagtatampo. Gina of Bolivar.